Pilipinas kong mahal. Bubuk-buk ko kayo, wala ko pala kayong pambayad. Ngayon nyo lang po sasabihin. Wala! Today's episode of Having Asian Parents. Pusin yung mga TikTok calendars. Ako nga pala si Paolo. At ngayon, malapit na tayo mag-100k sa TikTok. Kakaibang pagmamalaki. Para lang maalala ko, hindi ako magpakain sa sistema ng TikTok. Nadaanan natin ang mga TikTok videos na pwede ka daw makulong. So, tinagandaan na, excited na ako. Siyempre, ang sukot, di ba? Doon natin kukunin. Kaya, para mag-100k na tayo, i-follow nyo na. Huwag kang lilingon, pre. Huwag kang lilingon. Pag lumikod ka, kulog. Balik lahat ng ticket. Wala. Dagdag pa sa iisipin ni Manong. Leche, paluin kayo ng bato tayo. Baka si Kuya nagpasimuno. Kaya kay evil ako o ba? Grabe, ang dami ko nang nakain. Ang dami ko nang nakain. Ano yan? Ang dami ko nang nakain. Ayan, may gumagalaw. Ah! Ang sarap! Ah! Ininit mo lang ba to? Ang dami. Hindi ka ba nagtakain dalawang araw yan na hindi mo nire? Ala, hindi ko alam. Yeah! Ang dami ko na kayang kinain. Walang dagdag protina. Ang daming gumagalaw. Shit. Huwag mo lang i-zoom in. Ano ba? Kadiri. Nalunok ko na yung iba. Mainom ka dyan, patayin mo yun. Inom ka gin, patay. Ninervyos ako kasi nung Tamang siyensya. nalunok ko na, bigla akong nakita. Hindi. Wait lang, nakita mo nilulunok mo? O may naramdaman ka no, may nilulunok ka? Ako, baka ibang kain na yan. Hindi panis. Wait lang. Shucks. Ay, oo, hindi. Hindi panis. Ano, naka-open ng prep? Oo. Oo, hindi naman kailangan lahat eh. Ay, hindi mo nakaganto yan ka. Nalunok ko na. Kaya lagi, yan yung mga gusto ko marinig sa babae. Yung iba pa. Magaling, nalunok na. Ay, paano ko pang isusuka yan? Ay, madali lang. Meron 5 minutes scrap sa YouTube. How to suka. Yan, kaya double check nyo. Huwag mo na i-zoom in. Ano ba? Ayoko na. Sunod. Kuya, papicture mo. Tangina, pwedeng mamaya na? Ay, sorry camera. Ayun ba yung sinabi? Si Mark! Tahimik lang! Tama, tahimik lang si Santo Mark. Pwedeng mamaya na? Magpapatayo ng maraming simbahan. Ano kay Raymond? Sumakay na naman sila. Ano meron? Papasok ba? O tumingin yung naka-sombrerong pula. Nakutan. Oh shit, nakaiwas sila ng kulong! Kasi tinignan niya kung saan sila pumunta. No? Siguro may keyword sila. No? Okay, uhuli na tayo. Alis na tayo dito. Dapat meron dim feature yung mga phone eh, no? Pwede ka mag-record na hindi kita yung nire-record pag naka-selfie. Ay, napapasok sila pa isa-isa pero paglabas magtotropa eh, no? Tayo nakakatakot yung ganyan. Kaya mga ganyan naglalabas ng phone, ingat kayo. Ingat kayo. Kasi huwag na kayo magbukas ng phone kung di naman kailangan. Lalo sa itong wala naman mga CCTV sa mga jeep eh. Wala mga safety protocol eh. Paano ka tutulungan ng driver? Nagmamaneho. Sino tutulong sa'yo? Diba? Para ma-upgrade yung mga PUVs natin, no? Alam ko may iba dyan. Gusto tradisyon, kultura. Sunod mong babae dyan yung ano mo na, cellphone mo. Tsaka mga kagamitan at bag. Okay, you a bitch. The song. Sayang magiliw Oh my pala sa God! silanganan. Alam Oh, ng so papuntang, puso sa dilim mo ay buhay. No comment. Bawal ba yun o in poor taste lang? Kaya bang TikTok police? Bahay mo yun, kaya? Gusto ko lang naman maging edgy sa internet para cool. Ano ba? Okay na, copyrighted. Sunod, babae ang mapapanagot sa batas matapos gamitin ang official uniform ng militar para sa isang TikTok video. Sorry, wala kasi ako masyadong
ideya. So bawal mo gamitin yung uniform kung hindi para sa pagsaserbisyo. Ayon sa Republic Act 493, bawal na magsuot ng kahit na sino na hindi opisyal na parte ng kasundaluhan ng Pilipinas. Pwede ba marami nagbebenta niyan? Yung parang camouflage? O special ba to na ano? Baka oo nga, may mga lalagyan pa dito. Oh. Kung meron dyan sa mga militar, nakakidagdagan naman aking kaalaman dyan. Ang ating pinakaunang TikTok sundalo. Maraming salamat, Sunod! Anong gusto mong name ng... natin ko na Alam ko na yung nangyayari. Babae. Hindi! Kaya ayaw ka magka-jowa sa TikTok. Pag lalaki, Gagamitin ka para sa content! Hindi! Danilo. Ano yun, gago? Ano yun? Hindi! Para sa TikTok. tignan mo. Nakulong na siya sa kanilang relasyon. Women workouts for Ganda, pahingin naman ng picture. beginners. 100 sweeps. For by 5 power At least cleans. mayroong sense of humor, di ba? 10 by 15 kids dinner is ready. Tayo Do the magkakaroon laundry, sa it's comment dirty. section ito sa akin. Hanapan nyo ako, sendan nyo ako ng mga sa lalaki naman. Kami pinahirapan ng mga sundalong Hapon. Si Harry Roque, pinaglabang kami. Paano? Tama nga naman. Ganitong ganito. Immortal Harry Roque. Yung taba niya galing pa nung panahon ng Hapon. Balik ni Kuya ang nawawalang bag. Ang bait naman. Hindi ka makukulong. Kasi ibinalik mo yung ninakaw, Kuya. Magaling. Ay, nakakatakot eh. Pwede ba nasusunod nakawin niyo yung mga phone nung may nagpa-play ng TikTok kasi uninstall nyo lang. Tapos balik nyo ulit. Maraming salamat. Sunod! Okay, kailangan talaga. Lalo mag-NG. Ikulong to ng kanyang konsensya. Tangina, pwede bang mamaya na? Sorry, camera, ah. Ang power ko, Lord. Sana mag-get si Blight. Oh, tsaka kulong na kulong. Box na box out na. Si Blight. Galing kay John. Oh my. Marami kang iinuming alak sa presinto. What the? Seryoso ba? Ayan o, ibang tao walang pera. Ikaw sinasayang mo. Sana maluglag dun sa shot mo, gago. Wait, hindi play money ba yan? Susunod ba ang pera ng ganyan? Iba kasi ang kanila, hindi lang naman papel yan eh. Saan ba sila gawa? Kupal ka, hayop ka. Pagbabatoy ng tiga 10 piso. Oh! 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 Ah! Okay, kung kanina nawalan ako ng pagmamahal sa bayan, ito sumobra. Lagyan mo lang ng disclaimer, baka magka-seizure yung iba dyan. So, gano'n din naka-proud. So, gano'n din intro natin, tayo. Gawin nyo nga ako ng gano'ng intro sa ating Reddit, sa baba. Hindi na! Ay, dumi-dumi. Di ako makukulong. Galing kay 3 Tops. Tinanong namin si Mama na isang taong sobrang dedicated sa simbahan na kung okay lang ba na gawing rap song si mga kanta ng simbahan. Sabi niya, okay lang naman as long as natutulungan o nakakaturo ng Kristyanismo lalo na sa mga kabataan. So naisip ko, Amen! humanap ka ng pare. Humanap ka ng pare! Hey! Humanap ka ng pare. Ibigay mong tunay. Tawag mo ibigay. Ostya, subo ng ostya. You know what? Body of Christ ng ostya. Subo ng ostya. Hey! Subo ng ostya. Magmamahalin yung pare, mahalin mo lang yung Diyos. Body of Christ ang ostya. Kapatid! Hindi ba yan? Sunod. Wala na ma'am, sikat na kayo. Papasa ko to sa Facebook talaga.
Bubuk-buk ko kayo, wala ko pala kayong pambayad. Ngayon nyo lang ko sasabihin. Ala! Lagot ka, mama! Kanina nyo pa sinabi yan. Hindi yung ganito ho. Nakakahiya naman kayo eh. Bubuk-buk kayo at pagkatapos sikat na ho kayo, Kita-kita mo ma'am. sa mukha niya! Ang lakas Kitang- nyo mag-book, wala pala kayong pera. Nagdala pa kayo ng lasing tsaka ng isang Nagsusok. mataba dyan sa likod oh. Nagsuso ka yan! Papasa ko ito sa Facebook, ma'am. Lagot! Magiging Oo, huwag ka magpaawa dyan. Hindi gagana yan. Magbayad ka. tayo magbubuk kayo, siguraduhin nyo may pera kayo ha. Huwag mo ko giti-gitian. Ma'am. Ma'am. Kikinig kayo. Huwag mo ko dilaan. Bye din ho ha. Ay, akala ko makukulong ka. Hindi pala. Makukulong ka sa hawla. Hawa, hawa. Iopen siya. Oh my God, pikusuti nga subi. Saan man na? Ano yung usobi? Asobi? Di ba kapon yun? Eh, nasobra na si TikTok. Kaka-scroll mo ng TikTok. Nasunog na. Puro sumasayaw ang kwento. Lumaalaw. Today's episode of having Asian parents, specifically Vietnamese parents. I got disowned by my parents just now because I refused to fund my sister's lavish lifestyle when she's here in the US as an international student. They sent her here 3 years ago knowing that they don't have the means to pay for it themselves. So the responsibility for her tuition, her room and board, her living expenses has been on me as the eldest sister in the family. And she has been completely ungrateful and completely irresponsible with the money. I had to Usually, mga Asian pay for her parents talaga. debt that she owned to her friends. Ginagawa kang retirement because fund. she spent it on shopping, on Uber Eats, on Para just bang pinanganak ka bars lang and para clubs, alagaan and sila. I'm just so done with it. Wala naman I put sama my magkaroon ng foot utang na down loob. today because she Pero uses my kung yung card. buhay mo She ay, spent $500 alam mo yun, hindi mo na ma-enjoy dahil doon. on Mali some na yun. shopping expenses. And I told them that I'm done. And if they want her to remain in the US, they had to figure it out themselves. And I was called stingy. I was called ungrateful. And that I got to where I am because Wala, of my para at least- family. And it is my time to pay it back. Yep. It is my responsibility to care for my parents and my siblings. So I am the retirement fund, the college fund for my younger siblings. Tayo, wala tayong college fund, hindi uso sa And Pilipinas. I feel eh. trapped. Siguro I mayaman really yan. am. I feel trapped and betrayed Trapped? by my own culture and my Trap own sa family. pagiging Pilipino! Because there is that expectations that I have to care for them, and I would love to. I love my parents. But there is no boundaries Walang limitasyon. because I am just a wallet now. I am just solely a wallet now. Hag, naiintindihan kita ate. あら、ブラウニーが好きかもな、こ like の to 人。 nakikita sa comment section わかっ ng た Brano. わ。あなたのために Ng TikTok. 作 Kaya り di ako ますよ。 nagbubukas ng comment sa TikTok. ブラ Burat eh? はい、レシピはこれです。オーブン先輩見て見て。 Nalala ko nga ang TikTok ang dating YouTube eh. Alam mo yan? 美味しいよ、もちろん。 Kasi 私 skits のlang, だからね、この chill ブラウニーが。 At hindi ka kumikita この sa, 番組 sa は YouTube 誰に noon. もないスポンサーの提供でお送 Okay. りし So naalala ko lang din na pag gusto ng TikTok maging YouTube kasi 'di ba, mabubuhay ka, hindi mo kailangan umiyak sa mga sponsors. Sige na sponsor. Kaya namin kumita sa YouTube ng YouTube lang. Pero 'di ba, hindi naman wala namang masama magkaroon ng sponsor. Naalala ko lang kasi yung kabataan ng YouTube noon, parang ganito lang din, mga short skits, yung mga sumisikat sa TikTok. Makikita mo dati sa YouTube nung kasimula niya. Ngayon, syempre, nagmamature ng YouTube, mas marami na silang guidelines para magkaaging karoon ng ads. At sila lang nagbibigay ng 55% cut. So, to 45% sa kumpanya pag merong ads. Sa Facebook, basura. Parang yun mo kahit sinong YouTuber, pag pinost sila ng same views sa Facebook, basura yung binibigay na. As in, literal basura. Wala pa sa na kaya ibigay ng YouTube sa kanila. Kaya, ayun, lalala ko lang at pabuti yung 100k, wala namang award mag 100k sa TikTok kasi mas madali magkaroon ng followers, no? Pero wala lang, para lang saradong number, paki-follow sa description at nasa comment at maraming salamat. Paolo ba maala bago tayo makulong dahil sa mga pinanood natin.